guys, tayo ngayon ay magbibili ako ngayon ng crabs. Luluto tayo ngayon ng crabs guys. Sana maintindihan niyo, hindi ako bihasa sa Tagalog. Bisdak talaga ako. So, pero para lang maintindihan niyo, ginagawa ko ang lahat. So ngayon, susundan niyo ako. Sana tapusin niyo, no, para medyo hindi masayang rin ang ating effort, no. Doon ipapakita ko sa inyo paano magluto ng lambay o crabs o alimasag, yung blue crab. Saka paano pag kumain ng crabs, paano ang pamaraan, no? Yung pagkukuha ng kanyang laman, kasi ang ibag talagang takaw ng lambay pero o ng alimasag, pero ang di nila nagugustuhan yung pagkukuha ng laman, no? Kasi mabusisi yan guys, no? Kinakailangan ng tiyaga. So ngayon susundan nyo ako, ipakikita ko rin sa inyo kung paano malaman ang isang alimasag o crabs ay babae o lalaki, at paano sila makikita sa kanilang color o sizes at sa kanilang reproductive organs. So siguro hindi pa kayo nakikita ng reproductive organs ng isang alimasag na babae at alimasag na laki. So sana guys, sabayan nyo ako, no? Sasamahan nyo ako sa aking pagluluto at hanggang sa pagkakain nito. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa mga sa mga nag-subscribe sa akin, at sa wala pa, sana mag-subscribe na kayo. Maraming salamat. God bless. Ito na guys ang ating lulutuin, no? Kumikip na, buhay pa guys. Buhay pa ang mga alimasag na yan, no? Kumikilos pa. Fresh na fresh. Ito ang sangkap natin guys, yung alimasag, suka, saka yung asin, pamintang durog, at ang ating mantika o oil. So ilalagay natin ito guys sa kawali. Yan. So isusunod natin to guys ang crabs. So ito na guys ang asin natin, saka yung suka. So nilagyan natin ng matikit guys. Lalagay na natin ang crabs, no? Yung lalaki na crabs. Saka guys yung suka, asin, lagyan ng kunting tubig, mga dalawa lang nito, mga isa't kalahati. Yan guys. Pagkatapos tatakpan natin. Ito guys, malapit na ito guys, maluluto guys. Kanina hinalo ko lang ang asin, suka, at tubig at paminta. So ito guys, para pag kinagat mo na itong crabs o itong alimasag, malalasahan mo talaga ang asin, medyo maanghang, at saka yung purpose yun ng suka guys. Kasi kahit isang gabi o pagka umagahan na hindi mo malagay sa refrigerator, hindi ito mapapanis. So para preservatives pa rin. At ang yung mantika, yun ang paraan natin. Pag mantika guys, masarap pag mantika guys. Hintayin nating mauubos yung tubig, at ang lumilitaw na lang ay ang mantika. So yun na ating lalantakan na natin yan.
ibig sabihin, pwede na kakanin natin yan. So, kunting tiis na lang guys. Malapit na to. Mga 2 or 3 minutes, pwede na natin itong lalantakan. So guys, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ito, paano ang pamaraan ng pagkumain ka ng crabs na hindi ka talagang nahihirapan. Kasi ang iba talagang nakagusto ng crabs pero crab meat na lang ka na binibili kasi nahihirapan sila paano makukuha ang crabs, no? Kasi matinik. At saka yung magaspang, pa yan, talagang mahirap talaga kumain pag hindi pa ka marunong kahit mga bata, no? So kinakailangan ating aralin kung paano ito kakainin, paano ang pamaraan. Pero talagang hindi naman perfecto, pero may kunti lang akong share based on my experience, no, kumakain itong alimasag. So guys, sabayan mo ako sa pagluluto nito hanggang katapusan. And thank you sa inyong pag-subscribe, like. Kung bago pa ka dito sa aking channel, ngayon ka palang nakikita, sana mag-subscribe ka na, mag-like at mag-share. So, maraming salamat, idol. Ito, takpanan muna natin. So, ito na guys, ang tinig guys, naririnig na, wala na yung tubig, mantika na. So, papatayin na natin ang ating. Ito guys, mabango na siya guys. Mabango na siya, medyo may kunting sa kanyang bahayan ng crabs nasusunog, kaya nangangamoy. Sarap ang kanyang amoy. Ito na guys, magsimula na tayo. Tingnan natin, kakainin na natin to guys. Ako ngayong isa sa bahay guys. So bago tayo magsimula, magpasalamat tayo ng Panginoon. Sa ngalan ng Panginoon, Espiritu Santo, Amen. Salamat sa mga grasya na tayo sa panalangin. Salamat yung grasya ka ng kasama. Lord, tagayin tabang wala sa ikaon. Nagkatuusap ng mga gigutom. Mapuli mo abot nila to sa ilang panimalay. This is us, Lord, through Christ, through Son, through Christ, Jesus Christ. Amen. So ngayon guys, ipapakita ko sa iyo paano bago pa ang lahat, ipakita ko ito guys, ang babaeng crabs. Sorry. Kuha ang kanyang. Ito ang babaeng crabs, no? At ito naman yung lalaki. No? O iba ang kanilang color, no? At ang dot ang kanilang Ang lalaking crabs guys, may siya, may dito, para sa ang ari niya. Ito makikita mo guys, hinawakan ko. Ito ang kanyang ari. Ang ari ng crabs na lalaki. Dito. Nandyan ito. Nandyan guys. Ayan. Nandyan ang kanyang ari. Ang babae naman guys, ito ang mas malaki ito ang kanyang kuan kaysa maliit itong sa lalaki. Tingnan mo, sa lalaki maliit. Ito, no. Sa babae malaki. Yan, Kasi ito ang kanyang tawag sa amin yan bihod. Ang bahay bata, no, parang itlog niya nandito, parang malaki. So, guys, ito naman ang babae, wala itong para sa lalaki na mataas. Ito rin para gaya sa babaeng iba. Nandyan ang kaniyang, may butas ito guys, dito guys. Ito may mga butas yan, dalawa rin. Sa lalaki, para sa may-ari ng lalaki rin. So, yan ang pagkakaiba ng babae at lalaki na pag-identify natin, no? Ganito babae ito. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo paano, ako lang, sa akin lang, paano magbalat ng o magkuha ng laman ng crabs. Pakita ko sa inyo. Ito unang gagawin mo. Pwede ko kunin mo yan. Pagkatapos
Bibiyakin mo to. Oh. So, ito na. Yan ang kanyang taba. Hindi maaligi, guys. Oh, hindi masyadong maaligi. Pero taba ito, guys. Oh. So, para masarap ito, guys, ilalagay ito natin to sa ating kanin. Oh. Kanin, guys, ilalagay natin to. Kasi masarap. So, pakita ko sa inyo, guys, paano magkuha ng ito. Ito, guys, pagkuha mo, guys, ito ipupush mo. O, para makakuha na. Wala na nakikita, guys, sa taba. Ito na ang taba niya. So, ang taba, guys, ilalagay mo sa kanin. Sasamo sa kanin. Kasi masarap yan. Pinamay ko lang, guys. Para separate natin, guys, ang Pagkatapos, ito naman, kukunin mo to. O, lagay mo to sa basura na to. Pagkatapos, ito kukunin mo rin. Ito to, o hindi ito makakain, guys, ha. So, pwede pa nang kainin. O, kukunin natin to. Ito. Kunin natin, o. Ito, guys, o. Pagkatapos, kukuha mo na. O, nalilinis mo na. May taba pang natitira, so hatiin mo to. Paghati mo, parang ganon. O, yung taba, ilalagay mo naman sa kanin. Ito na, guys, ang nakikita mo, nahahati na. Nakukuha ng taba. Dito, wala ng taba yun. Tingnan nyo. Wala na. So, may kunti pang natitira ito. Ilagay natin yan. Sana. Tapos, kunin mo to. May laman to, guys. So, ilalagay mo naman sa kanin. O, ito. Nawala na. Basura na yan. Pagkatapos, ito na ang makikita mo. Ito na. Kunin mo to. Kunin mo. So, parang ganun lang, guys. O. Kukunin mo to, guys. O, ito laman na, guys. O, lagay mo sa kanin. Ito, guys, yung malalaking laman. O, kita mo? Kukunin mo yung guys, yung shell niya. O, pagkatapos, puro laman na to, guys. No? O, lalagay mo to sa kanin. At ito naman ang kanyang tinatawag nating kuramoy. Parang daliri. Oh, naman yung unod. Laman. Ito ko. I-bite mo na to, guys. Katapos, kunin mo naman. Ito ang laman. So, ilalagay mo naman dito, guys. Bite na naman. Yan na naman. Itong laman, lagay mo na ito sa kanin. Pagkatapos, guys, ito, guys, tingnan mo. Ang katong bahay loob niya, may pa to, may taba pa ito sa ilalim. Dito. So, pipigain mo lang. Okay. Yung taba. Lagay mo na sa kanin din. Ito, may taba pa. Lagay mo sa kanin. Ito na naman. Ang pagkukuha mo, puro laman to. Ayay na. Nahuhulog. Kailangan yan. So, ito na. Lagay mo, sama mo na sa kanin. Ito naman. Bite ka. Yun lang ang process, guys. At ito, guys, ang mga hindi nakasama pa rin, kunin mo lang ang kuan, guys. Nakukuha mo na yung yung kanyang shell. Ito na. So, kunin mo ito, ilagay mo na kasama sa kanin naman yan. Pagkatapos ito, napuputol mo na. Pipigain mo lang konti. Nakukuha mo naman. Lagay mo sa kanin. Ito,
Oh, no? Kikita mo, oh, laman na yan ang ano. Oh, laman na yan. Higain lang konti ang laman. Oh, ito na, nakukuha mo na, ilagay na sa kanin. Parang ganun lang guys. Ito, bite ka naman guys. Ito, malaking laman to. Okay. Okay guys. O, ito, laman guys. Malaking laman. Lagay mo na to sa kanin. Parang ganun lang guys. O. O, ito. Ang laki-laki. O. Lagay mo na to sa kanin rin. Parang ganun lang. So, thank you guys, no? Sana may natutunan kayong konti. Sundan mo pa rin ako. Ibang, ito na guys, ang ibang laman no, na halo natin sa kanin. So, magsimula na tayong kumain. Parang ganun lang gun. So, ito na guys. Oh, yung taba ng ano, crabs. Oh. Lagyan pa natin ng laman. Sarap na to guys. Sarap guys ang taba ng crabs, no? Isali mo sa ano. Uy, nahuhulog. Sorry. Yan.